Hello everyone! Ang recipe natin ngayon ay sinabawang halaan. At ang ating mga ingredients ay kamatis, luya, sibuyas, tanglad, dahon ng sibuyas, dahon ng malunggay, at halaan. Ngayon, simulan na natin ang pagluluto. Sa pinakuloang tubig, tayo ay maglalagay na ng sibuyas, kamatis, luya, at maging ang tanglad upang lumabas na ang katas nito. Dagdagan ng tubig kung kinakailangan. Takpan at hayaang kumulo. Pagkakulo, ilagay na natin ang ating halaan. Takpan natin at pakuluan. Ayan. Lagyan natin to ng sili. At para may pitik ng anghang, lagyan din natin ng siling labuyo. Pero ito ay optional lamang. Ilagay na natin ang napakasustansya nating malunggay. At panghuli ay ang dahon ng sibuyas. Ay naku, napaka-masustansya nito. Takpang muli at hayaan natin kumulo ng 1 minuto. Heto na, pwede na natin tong i-serve. Masarap ito habang mainit-init, higupin ng sabaw, at napakainam nito sa ating mga breastfeeding mom. Sa mga nauubusan ng iniisip na ulam na lulutuin, heto, nagkaroon na naman tayo ng panibagong idea. Wow, napakasarap nito. The best! Mainit-init pa! At eto na ang ating sinabawang halaan. And for more tipid ulam ideas, please subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!